guys! Welcome once again dito sa Jigsaw Gal! Ako po ang inyong kalaro sa Jigsaw, Ate Aiza. And ngayong araw ay itetest natin ang isang application na nagpo-provide ng Jigsaw puzzle. Actually, pwede nyo siyang i-download at pwede nyo rin siyang laruin offline. Pero for now, ibibigay ko sa inyo ang ating documentation ng paglalaro natin na Jigsaw puzzle. At inalagay ko na po dyan sa description box ang inyong link kasi baka interesado kayo. Edi go! Laruin nyo lang yan! Bago tayo magsimula, don't forget to hit like and mag-subscribe na rin kayo kung naaaliw kayo sa mga content sa channel na ito. Thank you so much for subscribing po ang Puzzle Solve. Go! Ayan guys, nandito na tayo sa screen ng aking cellphone at pupunta na tayo sa ating Jigsaw puzzles. As you can see, nandito na po siya. Pwede pa rin tayo maglaro ng Jigsaw puzzle. Socks na to talagang stress na kayo. Nahala, sige, maglaro na kayo dyan. So let's try this one. This is 64 puzzle pieces. Oh. So, ayan guys, hindi natin to palalampasin, talagang lalaruin pa rin natin to. Kasi yun ang purpose ng video nito. Dapat tapusin ang kailangan tapusin. Almost done. Get back to you guys after how many minutes? Wow, meron tayong 13 minutes and 16 seconds. Anyway, sana na-enjoy ninyo ang pagsasolve natin ng puzzle na ito dahil congratulations to us na kumpleto natin ang puzzle na may 64 pieces. But I'm sure, mas mabilis kayo sa akin. So, comment nyo down below kung gaano nyo kabilis natapos itong puzzle na ito. For sure, mas mabilis sa akin. Yung ating link para sa app na ito, nandyan lang po sa description box and it's for free. Pwede nyo rin pong laruin offline. Thank you so much for being here! There you go mga ka-Jigsaw! Natapos po natin ang 64 pieces ng ating puzzle for today. At kung gusto niyo po ng parehong pang mga content at samahan ako sa journey ng ating paglalaro ng Jigsaw puzzle, you can join me as I play the game dito sa Jigsaw Gal. At kung may mga comments kayo o gusto kayong malaman, mga application na gusto nyong i-discover natin regarding puzzle, comment lang kayo and let's check that out. We will check and you decide kung nagustuhan niyo yung ating puzzles application. So it's time to go! Thank you! This is your Jigsaw Gal, Izzy! See you sa next video! Bye!